Hi guys, and welcome muli sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng cheese and tuna empanada. And here are the following ingredients. First step dito sa ating pan, tutunawin natin yung 3 tablespoon ng butter. Uunahin natin gagawin yung filling. Mainit na yung ating butter. Magigisa tayo. Lagay natin yung garlic. At yung ating finely chopped na onion. Papalambutin lang natin tong onion. Malambot na yung ating onion. Unahin natin igigisa yung carrots kasi medyo matigas ito. At yung ating celery. Pwede din kayo maglagay ng green peas at saka yung sweet corn. Gisa lang natin to hanggang sa ma-half cook. Yeah, after 2 minutes ng paggisa, ilagay na natin yung tuna. 2 small can ng tuna ang gagamitin ko. Then, pwede na natin to i-season ng salt. Adjust nyo na lang according to your taste. And of course, yung pepper. Haluin lang natin. Yung ating all-purpose flour. Tuloy lang natin ang paggisa for another 2 minutes. After 2 minutes, ilalagay na natin yung fresh milk. Pwede kayong gumamit ng iba kung walang fresh milk. Then, simmer lang natin to hanggang sa lumapot yung ating sauce. Lalapot ito kasi dahil dun sa flour na nilagay natin. Tikman ko na ito. Okay na sa akin yung alat. Konti na lang paggisa. Yung parang paste na siya. Doon tayo mag-proceed sa ating next step. Pag ganitong parang paste na, pwede na natin itong i-switch off. We will cool this down completely. Magpo-proceed tayo sa paggawa ng ating crust. Ang ating next step, gagawin naman natin yung crust. So, dito sa ating all-purpose flour, na sieve ko na ito, ilagay natin yung salt. Yan, haluin lang natin. Ilalagay na natin yung cold butter. Kailangan matigas pa siya. Then, pipisilin lang natin to hanggang maging parang breadcrumbs na siya. Yan, parang ganitong breadcrumbs na. I-add na natin yung ice cold water. Then, continue lang natin paghalo hanggang sa mag-form siya ng dough. Pag medyo dry, mag-add pa kayo ng konting ice cold water. Yan, medyo dry yung ating dough. Mag-add lang ako ng 1 tablespoon at a time hanggang sa maging
smooth na ang ating dough. Yan, pagka ganitong parang dough na siya, bilugin lang natin. Takpan ko lang to ng cling wrap. I-rest ko lang siya sa fridge for half an hour para mag-firm up uli yung ating butter. Ito na yung ating napalamig for half an hour na dough. Then dito sa ating worktop, mag-dust lang tayo ng flour para hindi didikit. And then yung ating rolling pin, palagyan din natin ng flour. Transfer natin dito yung ating dough. Hatiin ko lang sa gitna para mas madali siyang i-roll. Flatten ko lang using my hand. Then, flatten it using a rolling pin. Dapat pantay yung ating kapal ng ating dough para pantay-pantay ang pagluto. Tansyahin nyo na lang yung thickness ng inyong dough. Sa akin, tama na yung ganyan kanipis. Then, kuha lang kayo ng anything like this bowl na round. Pang template lang natin ng ating dough. Paikutan lang natin. So, depende na sa inyo kung gaano kalaki ang gagawin yung empanada. That's one. Tabi lang natin. Tuloyin lang natin hanggang makapaggawa na tayo ng mga bilog. Yan. Gawa muna tayo ng 3 piraso. Ay, yung ating na bilog, na dough. Lagay natin yung ating filling. Nasa sa inyo na yun kung gaano kakapal ang gagawin nyo. But be careful lang kasi baka mamaya hindi nyo na ma-seal. 2 tablespoons siguro. Depende sa size na gagawin nyo. Then, lagay na natin yung cheese cubes. At yung ating optional ingredients na grated mozzarella cheese. Para sa mga mahihilig sa cheese. Then, i-roll lang natin. Takpan natin. Make sure na mag-meet yung dulo. Press ko lang para mag-seal. Then, lagyan lang natin ng design. I-press lang natin yung tinidor sa gilid. Paikot. Okay. So, transfer ko lang to sa plate. Container natin hanggang matapos natin lahat. Ang ating next step dito sa ating pan, nag-preheat na ako ng oil. Ipiprito natin yung empanada. Kung gusto nyong i-bake, pwede naman, i-preheat lang kayo ng oven sa 175 degrees Celsius at maglalagay kayo ng egg wash. Tingnan nyo na lang yung video ko ng peach and mango pie. So, ayan, mainit na yung ating oil. Ilalagay na natin yung empanada. Para tignan, ginupit ko lang yung gilid ng ating empanada, yung dito. Make sure na mahina lang ang ating apoy para hindi sunog yung empanada. Make sure na mahina lang ang ating apoy para hindi sunog tapos mahihilaw yung ating dough. Pagka ganitong brown na yung gilid, baliktarin na natin. 2 minutes lang on each side ng low fire. Ayan.
After 2 minutes, kuha lang ako ng plate lined with paper towel. Lagay na natin to para ma-absorb yung excess oil. Continue lang natin hanggang matapos natin lahat. Ito na ang ating cheese and tuna empanada. Sana magustuhan niyo itong recipe na ito and share it with your friends. Don't forget to give us a thumbs up and subscribe to my channel. Ako po si Aling Oday. Magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.